Magandang umaga sa inyong lahat, no? Happy Ramadan sa inyong lahat, no? At walang pasok, kahapon ay araw ng kagitingan. Sa mga magigiting natin mga sundalo, mga nagbuwis ng kailang buhay, kahapon, no, araw ng kagitingan, ngayon naman ay Ramadan, no? Walang pasok. At lahat kayo nasa bahay lamang at nanonood ng TV at kasama ang ating pamilya, no? Masaya ako para sa inyo, mga ka-office mate, no? Dapat ay i-spend nyo yung time sa inyong pamilya. Sa umagang ito, bago tayo tumungo sa ating paksa, ay dumaan muna tayo sa Bible Scripture sa Kawikaan 8:35-36. Pagkat ang makasumpong sa akin ay makasumpong ng buhay, at ang kalooban ni Yahweh ay kanyang makakamtan. Ngunit ang di makasumpong sa akin, sarili ang sinasaktan. Ang napupuot sa akin, iniibigay kamatayan. Mga ka-office mate, ano? Lagi nyo tatandaan, kailangan masumpungan natin ang Panginoon. At kailangan delight yourself to the Lord. Kasi kung hindi, ay hindi natin siya masusumpungan. O kailangan natin dito ay masumpungan natin ang Panginoon. Lahat ng ating mga plano sa buhay ay ating makakamtan kapag kasama natin si Yahweh, no? Kapangyarihan sa lahat. At yung mga hindi makasumpong sa Panginoon, sabi nga niya rito, sinasaktan ng sarili. Yun yung kung wala ang Panginoon sa atin, no, wala tayo. No? You're nothing, mga ka-office mate, kapag wala ang Panginoon sa atin. At hindi lang yun, kapag napuput ka pa sa Panginoon, no, kamatayan ng malapit sa iyo. Kapahamakan kasi wala ang Panginoon sa iyo. Kaya bubuti pa, mga ka-office mate, kailangang masumpungan natin ang Panginoon at tanggapin si Kristo na ating Diyos na buhay, no? Mga office mate. Okay. Tumako tayo sa ating paksa. Ano ba yung paksa na yung ibig ko sabihin? Kasi papakita ko sa inyo may problema tayo sa gulong, no? Sa motor. Nga pala, no? Ika-9 na taon na pala ng aking motor ngayon. 9 years. April 10. No? Kasi binili ko yan dati. Yung aking motor ay April 10, 2016, no? April 10, 2016. So, ngayon, ikasyam na taon na niya yan. Parang tinatawag na natin na birthday niya na yan, no? Kaya lang may sakit siya ngayon. Anong sakit niya? Pakita ko sa inyo. May sakit siya ngayon. Tingnan, pag inikot ko tong gulong, parang lumalagotok. May narinig kayong lumalagotok? Di ba? May narinig kayong lumalagotok. Di ba mayroon tunog? Lumalagotok yan, mga office mate. Ang problema natin dito, baka lalong masira yung bearing. Kapag nasira ang bearing ito, baka hindi tayo buhay nito. Kasi sabi nga ng aming pastora, buhay ang sakay-sakay ng motor, no? Tsaka isa pa, safety na rin natin, ano? Kasi lumalagotok. Napapas niya. May lagotok akong naririnig. So, ang dapat natin gawin dito, babakasin ko. Kailangan bakasin natin yung gulong para malaman natin kung ano yung sira. Yan o. Babakasin ko lang yung gulong at ipapakita ko sa inyo kung ano ang sira. Ayun muna tayo. Okay, babakasin ko. Babakasin ko ito. Tatanggalin natin, tingnan natin kung ano problema. No? Kung kailan birthday niya, saka may sakit. Kailan birthday ng motor na ito, may sakit. Ano pala? Okay. At, no? Baklasin natin ano yung sira. Ganun yan malalaman kung bakit ganun yung tunog. Pero subukan ko higpitan. No? Hinihigpitan ko yung gulong. Tignan natin baka makuha lang sa higpit. Baka malay natin maluwag lang pala. No? Maluwag lang pala. Hindi natin alam. Tingnan. Okay, ikutin natin ulit. Ikutin natin ulit. Tingnan natin. Bakit ganun yung tunog? May lagutok. No? Meron.
ikutin ulit. Meron, so tingnan natin ano ba yung problema. Kung ano ba yung sira, tingnan natin. Kasi may narinig yung lagutok talaga eh. Lagutok. Sigipan ko pa. Kaso mga coffee smith, masikip na eh. No? Masikip na siya, so kailangan lang natin gawin dito. Buksan na lang. May tunog. Buksan natin yung motor, yung gulong. Tingnan natin. Ano? Bakasin natin. Sikipan, luwagan natin. Tingnan natin bakit ganun ng ano. Problema. Yan. Luwagan natin. Luwagan lang natin yung gulong. Tingnan natin kung bakit gano'n siya, may mga lagutok. Tingnan natin sa loob. Baka may kailangan tayong makita sa loob. Stay put lang kayo dyan mga coffee smith. Ngayon, hatakin na natin yung ere. Ay, tama yung ehe. Hatakin na natin itong ehe para matanggal natin gulong. Oh, oh. Nalaglag lang yung spacer. Hatakin na natin. Tanggalan natin yung isa pang spacer sa may sprocket. Hatakin na natin yung gulong. Hatakin na natin yung gulong para matanggal natin. Damo-damo. Makain ka ng damo dyan, ha? Natanggal ko na yung gulong mga coffee smith. Tignan natin mga bearings kung okay pa. Baka sira na naman ng bearing, hindi natin naman sure. Okay. Natanggal ko na yung gulong. So tingnan natin kung mayroon pa ba siyang umuuga na bearing. Tingnan natin yung bearing, baka umuuga. May isang bearing na umuuga na naman. Hindi na kasarado yung pangkit. Okay po. Kaya makalayo. Parang may bearing na may tama, mga coffee smith. Bearing na naman. Paisa isang daan kasi yung bearing, dapat bumili ka na ng ano. Yun na nga, kailangan talaga matanggal to, no, mga coffee smith, no? Itong isang to,
May tama mga kopismate. Ito. Tapos, dito sa spacer, mayroon tayong dapat gawin para mawala yung tunog. Hindi ko lang sure kung ano dito yung ano. No? Ito. Baka palitan ko na lang to ng ano, tinatawag natin na ano. Ibang ididikit natin dito kasi ito ay may spacer pa dito. Washer. Nilagyan ko kasi ng washer para abutin niya yung bearing. No kasi sira ulit yung bearing. So ibig sabihin nito, may isang bearing na nagluloko ngayon. Check natin yung bearing dito. Ito paksa natin ngayon mga kopismate. Ang problema ko sa gulong ko ngayon, may lagutok akong naririnig. Pero as of now, itong sa sprocket, wala siyang problema sa bearing dito sa sprocket. So okay itong bearing na ito. Dito, bearing na dito parang may something ako dito, may suspetsa ko dito na ito may tama. Kaya gano'n na lang siya kung tumunog, no? Tingnan natin kung bakit gano'n. Kunin natin yung ehe. Tapos, ito natin. Nako, sira na naman yung bearing ko. Oh, kaya pala eh. Kaya pala siya lumalagutok. May problema tayo sa bearing mga kopismate. Yung kabila. Tingnan natin. Ito. Tingnan natin kung ito ay kailangan na rin palitan. So, mga kopismate, hindi siya papalitan. Hindi natin siya papalitan as of now kasi ayos pa siya. Hindi siya maluwag. Check natin yung bearing. Okay. Try natin to. Sana hindi masira yung ano. Okay. Wala naman siyang sira. Malagutok lang talaga. Hindi ko alam kung bakit napapasagan tayo ng bearing. Ito, sira yung bearing natin mga kopismate. Nilagyan ko pa lang ng ehe. Sira na nga mga kopismate. Kailangan na lang talaga natin gawin. Bakwasin na tong bearing na ito. At maglagay tayo ng panibagong para dito kasi possible na nasira na siya, bumigay siya no? At tutuktukan natin para matanggal natin to. Pag natanggal natin to, ibabalik na natin, no? As of now ay hindi natin ma-backlash to. Gawa nga ng ano naka-video tayo, no? Hindi natin mabaklas ito, gawa nga nung wala tayong gamit dyan. So, gagawa na tayo ng paraan para mabaklas natin to, no? Itong bearing na ito. Itong may sira sa atin. Babakasin na natin, tapos bibili tayo ng bago. Ito lang yan, ano? Tapos, ang plano ko itong spacer. Lagyan ng parang tape na yung waterproof na tape. Yung kulay silver para madikitan natin yan, no? Then ang loob kasi niyan, pakita ko po sa inyo, ay spacer, no? Spacer ang nasa loob nito. Siyang nasa loob nito, kaya yun, tingnan natin kung kaya natin mapalitan dito. Kasi itong spacer na to, pinalamanin ko pa ng washer dito. Ito yung washer eh. Dinikitan ko ng washer na nilagyan ko pa ng electrical tape, no? Para matibay. Okay? Ganun na lang, no? Sige.
tatanggalin na natin to. Subukan nating alisin. Sa mga ka-office mate, magandang umaga. Sa pagtanggal ng bearing ay kailangan itaob mo lang. Ito yung may tama sa akin kanina no? Ito mismo. Sa pagtanggal niyan, pupupukin lang natin. Ganito lang yan. Pwede yung gumamit ka ng simsil. Tingnan natin kung effective tong simsil na ito. Nahanap ko lang. At pwedeng martilyo. Martilyo pa rin, no? Okay? Babalik na rin lang natin yung gulong. Tapos, ibara natin yung paa. Nakikita niyo yung paa? Bara yung paa ko dyan. Tapos, ayan yung maayos pa yan. Yung bearing na yan. Yung nasa likod, yan ang may sira. No? Okay? Lalagay lang natin to. Tapos, baklasin na natin. Pupukin na natin. Tatanggal na ba? Hindi pa. Ganyan mo. Yan, pupupukin din natin siya. Mamartilyoin natin. I-mamartilyo natin siya na pupupukin natin. Lalagay mo yung simsil. Hanapin mo lang yung parting gitna ng bearing na sira na. Pupukin na natin. Ito ginagawa natin dyan. Kailangan lang ng martilyo para matanggal yung bearing sa ilalim. Yung sira ng bearing. Pero mamaya, mamartilyoin natin yan. Babalik natin yan buo. Tanggal. Ay mga office mates, sira na talaga yung bearing, no? Bilis na sira. Nakita niyo yung yung takip, pati na rin yung bearing na dito. Sira na siya, no? Nabasag siya, napansin niyo po. Nabasag pa nga mga office mate Grabe. Ganun talaga mga office mate, Yan. Tapos, pupukin natin, baka sakali makuha natin. Smith, natanggalan natin yung bearing. Yan, natanggalan natin yung bearing. Tanggal na siya, no? Wala na yung bearing. Ito yung yung bearing na nabasag, ayan, bearing po nabasag, ayan. Ito yung sapi, natanggal pa yung sapi, no? Pati siya nasira na rin, no? Pati to sapi po yan, Yan. Ito yung outer shell ng bearing. Yung gitna ng bearing kasamang nabasag, no? Tapos yung mga bulitas tanggal. Pati na rin yung pinagkakapitan ng bulitas, natanggal din. Nabasag po yung bearing. Ngayon ang gagawin natin, no? Makita ko sa inyo. Ito, sasapian natin yan. Yan. Muli isasapian natin yan. No? Iyakap natin sa bearing. Ito yung bearing. No? Ito yung bearing na tumaayos pa mga kapismate. Yan. Sasapian natin yan. Tapos ilalagay natin dito. Pupupukin natin muli. Pero hindi na lata. Alam mo kung anong klaseng gagamitin natin dito. Hindi na lata. Sito na. No? Balat na ng sito. Yung plastic po siya na po pwede nang gamitin pang sapi sa mga ganito, no? Tapos dito, ang gagawin natin dito, itong washer na to at spacer, pag didikitin natin yan, ito na yung gagamitin natin, no? Pandikit sa kanya, para di na maghiwalay yan, mga office mate. Ganun lang ang gagawin natin, ano? As of now, ang gagawin natin, itong bearing, bibili tayo ng ganitong bearing, 6301. Tapos, siyang ikakabit natin dito, no? Para gumana lang tong gulong na ito, no? Okay, mga office mate, kita-kita rin muli mamaya. No, bibili lang ako ng bearing, ikakabit natin dito, then sasapian natin to, no? Kita-kita tayo, ha. Okay nga alis mga office mate, stay tuned lang tayo, no? May gagawin tayong mahalaga.
no? Pero as of now, para habang kayo nag-aantay, pero ang gawin natin dito ay itong spacer, extra itong spacer na to, no? Ganyan ang itsura niyan. So ang gagawin natin, didikit natin ng ganito. Ganito na muna ang gagawin natin, no? As of now, no? Tapos ganito na natin nalagay. Then bubutasan natin sa gitna. Gupitin natin. Ito part na to, hindi na natin tatakpan kasi ito yung nasa mismong sprocket bearing. Ito, dito natin siya mamaya ilalagay. Salpak natin siya dyan mamaya, no? Then yung ilalim ito bubutasan natin, no? Ano, bubutasan natin ito mamaya. Ipakita ko sa inyo. Ganito po ginagawa ko. Yan. Kasi na po kayo, hindi ko po naipakita sa camera. Pero ganito po yung tsura niya, no? Yan. Gaganin lang natin yan. Ganito po yung tsura ng kinabit natin, no? Ganito po. Yan. Panglagay sa bubungan, no? Kailangan may ganito kayo. May ganyan kayo. Panglagay sa bubungan. Tapos, ibabalot nyo dito sa spacer. And then, ilalagay nyo doon sa sprocket, no? Sprocket bearing. Butasan na natin para pwede natin gamitin to. Yan, no? Uy, iba yung tanggal pa. Oh, dagdagan natin kasi nabalatan eh. Dagdagan natin ng panibago. No? Nabalatan. Dagdagan natin ng panibago, no? Yan. Dagdagan natin mga ka-office-mate. O, salpak. Ganyan lang o. Pakita ko sa inyo. Yan. Ang tawag dito ay yung ginagamit sa bubungan, yung tape siya na silver. Na tawag natin na waterproof siya, waterproof. Ginagamit na pangano sa bubong para maiwasan. Parang kahalintulad siya ng bulkasil. No? Alam niyo yung bulkasil? Ganun na ganun. Kalintulad lang siya nito. Pero ito hindi to paste, kundi ito ay tape, no? Yan, pakita ko sa inyo. Then, butasan natin sa gitna. Yan. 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 Butas na. Ngayon gawin natin ganito. Di ba ito ay ginagamit natin na spacer? Tingnan niyo yung gagawin ko. Salpak natin to rito. O, di ba? Sa palagay niyo nakasalpak na yan, no? Ayan na rin yung nasa loob, no? Pag ginapitan niya ng ehe, itong spacer na ito, kakalang yan sa gitna ng bearing. Sa gitna ng bearing kakalang yan para magkaroon ng tibay yung mga bearing system mo na kinakabitan ng ehe, no? Ganun lang ang gagawin niyo. Ito lang kailangan niyo. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Isa siyang tape na ilalagay sa bubong. Dinidikit sa bubong para matakpan yung butas ng bubungan. O yung tubo na may tagas. Doon to ginagamit para hindi tumagas yung tubig or something na ano. Waterproof ito. Dumidikit, no? Siya rin ginagamit dito sa ganoon din ang ginagawa ko dito. Yan. Para di matanggal itong washer na ito, nakakabit siya dito sa may yan, spacer.
Nasa spacer po siya. Okay mga ka-office mate, ganun lang no. Antayin niyo ako or bibili tayo ng pyesa. Yan ikakabit natin dito. Pero bago ang lahat, sasapian natin yan. Ayan po yung mga sirang pyesa. Bearing na basag. So, ganun na lang gagawin natin sa salpak natin dyan. Then, bawat salpak, lagyan ng C2. Balat ng C2. Okay, sige, ganun na lang. No? Pero, babalikan ko kayo. May gagawin lang ako. Pabilin tayo ng bearing. Ito na. Kita nyo po, 6301 po siya. Ito hindi ko napilitan kasi maayos pa ito. Ang gagawin natin dito, kakabit na natin siya rito. Gagamitan na natin siya ng tinatawag natin na bearing na bago. Click natin, buksan natin. Buksan natin, tingnan natin yung itsura ng bearing. Yan. 37, 35. Ano? Buo na mga ka-office mate, ano? Yan. Papansinin niyo mga ka-office mate. Ayan yung bearing 6301 po yan. Nakagaya po nitong isa. Minsan po kayo napagalaw yung camera. Ang gagawin natin dito ay lalagyan natin na sapi. Sinasabi nila yung sapi. Lagyan mo dyan. Yan, ito. Papansinin niyo, no? So, ang gagawin natin dito ay bubuksan ko ito. Hanapin ko lang yung dulo nito. Tingnan natin kung kaya na buksan. Yan, bubuksan mo yan. Pag nabuksan mo na yan, kasi ginamitan natin na, ulitin natin ha, kasi hindi ko na ipakita sa inyo. Balik natin. Ngayon, paano mo bubuksan ito? Lutuin mo to. Siya na, nagiginig pa kamay ko. You know. Yan. Buksan na siya, oh. Meron pang isa ito. Bubuksan ulit natin. Ganun ulit mga ka-office mate ito. Ganun mo lang siya dito. Bakit natin binubuksan? Ang gagawin natin, lalagyan natin ng bearing. Bearing. Namali ako. Lalagyan natin siya ng grasa. Ito yun, no? Grasa. Yan yung grasa. Maglalagay tayo ng grasa sa bearing. Bakit nilalagay ng grasa? Para madali siyang umikot. Hindi siya yung tawag ito na ano. Lalagyan natin siya ng grasa. Para madaling umikot yung bearing. Ano? Bearing. Lagyan natin siya ng tinatawag natin na yan. Yan. Ulitin natin ulit. Yan, lagay mo ng grasa. May grasa na yan. Diba? Pati dito mayroon na rin siyang grasa. Ngayon, punasan natin yung kamay. Mayroon na siyang grasa na nilagay dito. Ngayon, saka mo siya tatakpan. Takpan mo na siya. At takpan mo na rin yung kabila. Dalawa po yung magkabilaan eh. Tatakpan mo lang din. Yan. Yan. Nakita mo yan, mga kapatid. Naikabit na natin. So, ang gawin lang natin ay pupunasan na natin. Oh. Ito. Yan. Oh. Punasan na natin. Punasan mo. Pag napunasan mo na yan, ikutin mo. Yan. Ka-office mate, no? As of now, ang ginamit ko pong ang ginamit ko pong pangsapi sa kanya ay bote ng suka.
Pwede rin naman bote ng C2, no? Ngayon, ipukpukin na natin, subukan natin kung babaon siya. Okay, samahan nyo ako at subukan ko kung makabaon to. Bote ng C2 yung ginamit ko po. Kita nyo po yung bote ng suka. Diyan ko nilagay, no? Pupukin na natin at babawunin na natin. Sanay matapos na natin to, no? Ngayon ng birthday niya ng motorsiklo ko. At ngayon din siya nagkasakit. Ngayon din nagkasakit. Pang 9 na taon. 9 years. 9 years. Okay na natin. Okay natin. Saan yung umahin to? Pupukay lang natin para lumubog yung bearing para mailagay na natin, no? Safe place natin. Gunting ulit. Okay. Pupukin na natin. Okay, pupukin na natin po. Natin. Okay, tingnan natin kung pwede na siya. Lagyan na natin ng para malaman natin kung maluwag pa siya. Hindi na, no? Pupuin ulit natin para sigurado tayo mga Coffeesmith. Okay, nakita nyo po. Sisilipin ko lang kung naisip niya na nasagad niya na yung dulo. No? Kailangan nasagad niya na yung dulo para maikabit natin yung isa pang bearing. Ito yung bearing na ikabit na natin. No? Kuntingin natin yung mga sobra. Gunting.
Siskipan natin to, sikipan na natin. So, subukan na natin may kabit. So, bubutingin muna natin. Yan. Okay. Sikip. Okay. Which na to? So, tingnan natin kung masikip. Yan. Angat natin ng konti. Yan. Tingnan natin kung gaano kasikip. Bote ng sito itong ginamit ko eh. Okay. So, as of now, nakabit na natin. Ang susunod natin yung itong iba pa. Ito naman. Yan. Ito naman. Lagyan natin yung bearing. Pero kailangan with spacer. And then bearing muli. Pero dapat ay gagamitan natin siya ng isa pang ganito. Kung ano ginawa ko doon sa isa, siya rin naman gagawin natin dito. Okay. Ito. Ito mga office mate, lalagay natin dito. Tapos, igagata natin. Pupukin na natin. Ayan, sinagyan natin yung sapi. Subukan natin, lagay natin. Yung tingin ko ulit. Magawa mo ng paraan mga office mate. Kasi mahirap eh. Sige na. Ito lang sapi, subukan natin. O kaya, subukan natin mga office mate na lagyan natin ng sapi pero pag ganito. Ayan. Tingnan natin. Okay. Tapos pupukin na po natin. Yan. Yan. Sikip na yan. Bote ng sito lang mga kapuso. Bote ng sito o kaya bote ng suka. Pwede na. Pang sapo. Gumawa ka ng dalawang flat washer, tapos mahabang tornilyo, tapos lagyan natin ng nut, ikutin mo, kaysa pinagingnan mo. Ano? Nasisira ang pag pinopokpok, masisira ang Bearing. Ano? Yan. Nadugtong na. Pati itong kabila. Kaya dito matagal ang mga bearing, dapat hindi pinopokpok. Nagawa naman natin ng paraan eh. So, okay na. Sikip na siya. Yung ginamit ko dati kasi lata. Yung naman ay bote ng sito. Wala pa tatalo sa bote ng sito. O kaya bote ng suka. Okay. Okay na, ayos na siya, no?
Maghapon kong ginawa at inayos. Talagang pahirapan ng paggawa sa mga ganitong klase ng problema sa motor, no? Kailangan sapian, palitan ng bearing, pinapalitan mo ng bearing, sapian mo. Katapos ikabit mo na, no? Isalpak mo na yung bearing. Ano? Salpak na siya. Matibay na ito. Tapos ituwid natin yung nasa loob. Okay. Okay. So ayan siya mga office mate to. So kakapitan natin siya dito. Yan, kapitan natin siya rito. Okay, lapit natin. Ayan, salpak natin dito. Nasalpak na natin yung gulong. Ayan yung gulong, nasalpak na. Isalpak na rin natin sa likod. Ayan o. Ayan. Kabit natin to. Yan. Ayan, nakabit na natin. Pati na rin yung yung timing, yung kanyang adjustment. Then, salpak na natin itong tornilyo. Yan, tornilyo. Yan, sige pa. Wala. Nakita niyo po mga office mate kung paano ginagawa. Sinasalpak ko na. Okay, ikutin. Tinawa ako pismit to. Nasikipan ko na. Nakabit ko na yung gulong. Pati rito nakabit ko na yung gulong. Ayos na mga office mate. Wala nang wala nang tunog. No? Kung nakikita nyo kanina yung tunog may lumalagotok, ito wala na. Wala nang lagotok. Natutunan kayo sa ating sa vlog na ito. Nahirapan po tayong ikabit. At ngayon ay nahirapan din tayong magano ng pagkabit ng tinatawag natin na sapi. Yung sapi mismo ng bearing doon sa wheel hub. Ngayon yung wheel hub okay na. At maayos na siya. Pwede nang gamitin. Ayos na siya mga office mate. Okay, thank you mga office mate. Salamat napakadumi ng mga kamay ko at inayos ko kasi yung motor ko. At ngayon, as of now, nga pala, happy birthday!
Happy birthday sa motor ko. Magaling na siya ngayon. Nagawa na natin ang paraan. Yung sira ng kanyang bearing. At okay na siya. Matibay na siya. Happy birthday. Happy 9th birthday ng motor na ito. Binili ko kasi siya 2016. Ng April 10. April 10, 2016. Ngayon 2024 na ng April 16. Ano? 9 years na. 9 years na mga kapismate. 9-year-old motorcycle. 9 years na rin akong rider, no? 9 years na rin akong rider, no? Marami din naman ako natutunan. Marami na ako natutunan since na matagal na rin akong riders, kaya marami akong natutunan na technique bilang riders, no? Marami na rin akong natutunan na bilang isang riders, ngayon lang din siya ulit nasira, no? Ilang taon din siyang matibay. Okay yung gulong, maayos. Ngayon lang siya nasira mga kapismate, yung bearing. Pero as of now, ginawa natin ang paraan. Nagawa naman. Ito po siya. 9 years motorcycle. 9 na taon na. No? 2016 hanggang 2024. Sabi ko nga sa inyo, kapag marunong kayo mag-maintain ng inyong motor, magsasama pa kayo nito ng matagal na panahon, no, mga ka-office mate. Okay, sige, ganun na lang, no? Okay. Thank you very much, no? Patuloy nawa kayo sa aking video. Patuloy nawa kayo na manood sa aking mga video kahit gaano kahaba, no? At pinapasalamatan ko kayo, nakasama ko kayo sa mga vlog na ito, no? Okay mga ka-office mate, salamat, no? God bless, ride safe at ingat.